sa office ng ng Senq. Doon tayo magbabayad ng construction bond. Tsaka hingi tayo doon ng permit para makapag-umpisa na tayo ng ating interior renovation sa ating dream house, mga loves! Love it! See you in a while! Yan mga loves, dito na tayo sa opisina ng Terra Verde kung saan magbabayad tayo ng ating construction bond. Ayan, so nakapasok na tayo dito sa loob. Wait lang tayo for a while kasi meron pang nagbabayad din. Yan, so habang nag-aantay tayo, pakita ko muna sa inyo, meron sila ditong mga frames ng mga model ng Terra Verde residences. So ayan, makikita ninyo. Yan, punta tayo dito sa dulo. Ito yung Olivia, yan. Pero wala na yan ngayon, hindi na sila gumawa so far sa pagkakaalam ko. Medyo may kamahalan kasi itong model na to. Ayan, mga loves, tapos na tayo magbayad. Eto na. So, balik naman tayo ngayon sa PMD office, dun sa Terra Verde Residences. Yun, balik tayo doon. Tapos, bigay natin to, yung pinagbayaran natin ng construction bond. Afternoon, pwede na tayo magpa-start, magpa-renovate, mga loves. I'm so excited. Thank you, Lord, for the blessing. Thank you very much. Kanina, ang init-init ng araw. Now, it's kinda raining, oh. Pero parang ambon-ambon pa lang. Baka mamaya-maya pa to. Wag naman. Kasi Jollibee, yung cute. Sir, saan mo gustong kumain? Anong type mo? Chinese, Japanese, Pinoys? Waiting lang po kami sa aming foodang. We ordered from Chowking para sa aming lunchy for now, for today. Few moments later. So, we're going back now to Terra Verde para makakuha na po ako ng ating construction permit or renovation permit. Dumaan lang kami sa house ng ate ko for lunch. And, wala ba, sir? Alam ko meron yan dyan eh. Tanong mo, sir, dyan. Wala ba dito? Dati meron dito. Sir? Wala labasan? Wala po. Wala. Thank you. Pwede na po kami yan mag-start. Any day po yan? Oo, ma'am. Pero yung working hours na. Oo. Pero pwede po sila dyan na yung worker magstay. Pwede naman po. Para hindi na sila uwian. Pwede na i-advise nyo sa Verde or bibigyan sila ng authorization letter ng Bibigyan ko na lang sila authorization letter. na pinapwede sa mag-stay po dito. Oo. Dito na po tayo. Kumukuha na tayo ng work permit para sa ating construction, renovation. Refundable ba yan, ma'am? Yes po. After nung nung renovation. Yes. Okay. Saan po yan kinukuha ulit? Doon din sa Hindi ma'am, bali sa main office po siya pinapractice. Doon sa Mandaluyong? Talaga? Opo. May signature niya lang dito. Finally, we're done with our permit, construction permit. Thank you, sir! Yan guys, hindi ko na kayo maiikot dito kasi mamadali na ako. I have to go to another place kasi limited time lang tayo. See you in a while. Away na po tayo sa Trece for our title naman. Lapit na kami. Mga loves, dito na tayo sa Trece Martirez. Kunin ko lang yung isang dokumento ko for the other house. Yan. Yan. Puro napapansin nyo. Kasi
aming location. Aray ko. Yan. Gaantay po tayo nung ano. Sana makuha yung ano, yung kukunin ko. Kasi sayang yung biyahe ko pag hindi nakuha eh. May releasing day lang daw yung ano, yung kuhaan ng certified true copy. Meron lang daw releasing Thursday, Friday. Pero kinuha ni Kuya yung ano ko, yung resibo. Itatry niya kunin yung document ko. Sana makuha. Nakikiusap ako dun sa kay Kuya Guard. Sana makuha niya. Nakuha na natin yung certified true copy natin. Ayan, tinulungan tayo ni Kuya. Hindi na tayo. Yan mga loves, finally natapos din natin yung mga dapat natin gawin today, yung aking mga errands. And mabuti na lang, may mga tumulong sa akin doon sa munisipyo ng Trece. I'm so thankful. Thank you, Lord. Lugar. May mga ginagawa na naman dyan. Oh, ayan. Coming soon. Ayan, nandun na si Jollibee. Nauna na. Nauna na si Jollibee, oh. Oh, ayan. Ayan, mga loves. Nakarating na rin ako sa house. Ang haba ng biyahe. Ang sakit sa paa. Ayan, ayan, ayan. Magbukas muna tayo ng pintuan. Ayan, ayan, mga loves. I'm finally home. Maraming salamat sa inyong pagsama sa aking paglalakbay sa araw na ito. Wow, paglalakbay. Tagalog na Tagalog. I hope nag-enjoy kayo sa ating video for today. At na-enjoy nyo yung mga traffic. Na-enjoy nyo yung mga scenery. Ayun, super excited pala ako. Because, yun na nga, nakuha ko na yung aking permit to renovate do sa ating dream house. Thank you very much. That's all for now. I hope you enjoyed the video. Please subscribe if you haven't yet. Like and share din po tayo and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. Yun lang mga loves. Spread love and happiness. Love you all and ingat kayo lagi. Stay safe. Bye-bye for now. See you next time.